Buhay Sari-Sari. Like, share, comment, subscribe. Na-stock natin mga compost for a couple of months. Madami na yan. Ngayon, Maganda na ang lupa. ang ganda ng lupa. Tingnan mo ang klase ng lupa. May lupa Focus mo yan o naman. wala? Meron. Lahat yan, compost. Mix. Yung galang yan sa kitchen waste. Sa kusiyan natin. Tapos, yung mga leaves. Galing din dito sa garden natin. Ayan. Pinaghalo-halo. Meron pa yung mga shell ng egg. Kasi mahilig kami kumain ng itlog. Yung plastic, tanggalin mo ang plastic. Mamaya naman na yung iba. Pag napuno ko ito, Ito, may plastic sa ilalim. saan ba? Kita mo ba? Doon. May plastic. Saan ba? Doon sa kabila. Bila. Oh. Pantali. Tama na sa paa. Punain natin ito. Oh, may aluhipan. Aluhipan ba? Yan. Hindi naman. Ano natin ito? Ito ng ating compost. Kumuha ka lang lupa doon sa may gilid ng kalsada. Hindi na. Mga ano. Ay, ano? Yung mga plastic. Ayun. Oh, ano ba yan? Tama sa paa. Ayan. Tama na siguro yan, oh. Oh, may plastic. Kumuha ka ng ano doon sa may mga barabaybay. Yan, kunin mo yung mga lupa na yan. Sayang. Yan. Kaya kung wala kayong pambili ng lupa, dito sa may tabi ng kalsada, marami dito. Ipunin mo lang. Magtyaga-tyaga ka lang. Ipunin mo ang mga lupa. Panghalo din sa compost. Matabang-matabang kasi may kasama. Kasi may mga buha-buhangin yan. Matabang-matabang kasi may halong compost. Mga buha-buhangin. Yan. Diba? O, haluin mo na. Haluin mo lang mabuti. Ang dami na yun. Haluin mo. Ito na lang sa loob. Ano Sunod. yung gagawin? Magtatanim ka na. Ayo. I-mix muna natin yung mga yung okay. Sunod. Itong plants na ito ang ating. Tignan mo naman. Ayan, yung plants. Kaya nga. Sumin mo. Dapat Kulang ang ano. Ay, tama lang yun. Mapupunan naman lang yan ang lupa. tapos ito naman lagyan ulit natin ng compost. Compost pa. Dami laman ito. Ang tagal mo ito compost yung puno. Ayan. Sunod. Meron lang tayong isang balde ng kalamansi. Dagdag na naman sa ating kalamansi farm. Munting kalamansi farm. Tapos, masunod natin gagawin. Nalagyan natin siya ng protection sa init. Kasi ito, pag nilagyan mo nito ng takip yung lupa, matagal siyang matutuyo. Kahit medyo makalimutan nating diligin, okay lang yun. Kasi ito magpo-protect. Ito lang ang yan. Purpose Sekreto niya. ng ano. Oo. Anong palay. Kung ipa. Okay na. Okay na. Okay na. Yan na po ang aming finished product. Dagdag na naman sa aming munting kalamansi po. Thank you for watching. God bless.